Malaking tulong para sa mga magsasaka at mangingisda sa ikaapat na distrito ng Pangasinan ang programang corporate farming ng pamahalaang panlalawigan. Ito'y sa pamamahagi ng farm inputs, kagamitang pansaka at fishery paraphernalia sa Barangay Baginay, Manawag, Pangasinan. Personal itong ipinasakamay ni Governor Ramon V. Gico III. Sa ilalim ng programang ito, mas dumami ang ani ng mga magsasaka mula nang ito'y mailunsad taong 2022. Dahil dito, mas lumaki rin ang kanilang kita kaya't hindi matatawaran ang kanilang pasasalamat kay Governor Gico. Malaking ginhawa ang hatid ng programang ito, lalo na sa maliliit na magsasaka na nangangailangan ng suporta sa kanilang hanap buhay. Samantala, tiniyak naman ni Governor Gico na hindi titigil ang pamahalaang panlalawigan sa pagbibigay ng suporta sa sektor ng agrikultura para mas mapatatag pa ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda sa lalawigan. Sa patuloy na pagpapatupad ng programang ito, umaasa ang mga benepisyaryo na mas marami pang suporta ang matatanggap nila mula sa pamahalaan upang tuluyang mapalakas ang kanilang kabuhayan. Tulad ng nais ng pamahalaang panlalawigan, ang corporate farming ay hindi lamang nakatutulong sa mga individual na magsasaka, kundi pati na rin sa kabuuang industriya ng agrikultura sa Pangasinan. Mainit namang tinanggap ng indigenous people community sa Barangay Lawak Langka, Mangatarang, Pangasinan ang community outreach program na isinagawa ng pamahalang panlalawigan nitong 11 ng Marso. Lubos ang pasasalamat ng mga katutubang Aberling at Kankanaoy kay Governor Ramon V. Gico III matapos silang mabigyan ng iba't ibang ayuda. Kabilang dito ang family packs, medical supplies at libreng seedlings na kamyas at kasoy. Isa rin sa pinakamasayang bahagi ng programa ang Gicosina Feeding Program na naghatid ng libre at masustansyang pagkain sa mga residente sa inisyatibo ng gobernador. Bukod dito, nagkaroon din ng beauty care services tulad ng libreng gupit na ikinatuwa ng mga residente lalo na ng mga kabataan. Kasama sa matagumpay na implementasyon ng programa, ang Health and Wellness Club, Human Resource Management and Development Office, Provincial Social Welfare and Development Office at Provincial Agriculture Office. Samantala, ayon kay Governor Gico, hindi rito nagtatapos ang kanilang layunin na maabot ang iba't ibang komunidad sa lalawigan, lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Nauna nang nagbigay ng parehong serbisyo ang outreach program sa sitio Mapita, Aguilar, Pangasinan at inaasahang mas marami pang lugar ang maaabot sa mga susunod na buwan. Valerie Dismaya, RNG News.